Hello mga kapatid, nagbabalik na naman ang Ilocano Ate. Ah, Salamat pala yung mga subscriber sa mga yung gutom na ako kaya kakain na tayo. Grabe, sobrang ahang to. Bagong luto. Grabe ang init. Init. Halang. Halang. Sobrang halang sili. Sipon ako. Wala lang sabaw.
Wala lang sabaw. Korean noodles. Grabe, sobrang halang. Halang sili. Sobrang halang. Hindi ko kaya. Tulo na yung sipon ko. Sobrang ano. Tulong sipon.
tuloy yung sipon ko sa sobrang anghang. Sobrang anghang. Hindi ko makaya maubos. Ayoko na kapatid. Huwag niyo makalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell para update kayo sa lahat nating videos. At huwag niyo din kakalimutan mag-share sa Facebook. Yun lang, salamat.